it's me, Erica, your baby from Erica Gumiran's vlog. And today guys, pupunta kami ngayon sa Baler. And mabilis ang vlog lang to kasi so guys, see you bukas na sa Baler kasi it's 11:30 na, 11:30 something na, and gabi kami magta-travel. So bukas na lang tayo magkikita. I'm sorry kung hindi ko makukuhanan yung pagpunta namin doon. By the way, shout out to John Paul Estelong and Julian Hidalgo. See you at Baler guys. Bye. Love you. So, ayan, nandito tayo guys sa may beach dito sa Dinadjawan, sa may Dinadjawan. Hindi ko alam kung anong kasi pero dito na tayo.
naman makaano man lang sa mga problema sa buhay. At nag-rides na lang ako. Solo rides. So, nandito tayo ngayon sa may hanging bridge. Ayan. Ito siya. Ayan. So, ayun, nakaka-refresh siya guys. As in, sobrang ang sarap sa feeling na pumunta ka sa isang place na ikaw lang. Tapos, wala kang inaalalang ibang tao, ganyan. So, sobrang ganda guys. Sobrang ganda, diba? Tapos, ang isa pa dito, alam mo ang maganda dito? Sobrang sulit. Tapos, pag for example, mag-isa ka like me, meron mga babayarang bata dito. Actually, hindi naman babayaran. Kusa mong ibibigay kung magkano yung gusto mong ibigay. Yun yung maganda dito. So, ayun. Naunahan ko na nagkwento, hindi na ako nakapagpakilala. Hey, it's me again, and again, and again, and again. Ayun, nahilo ako. So, nandito ako ngayon sa hanging bridge dito sa may Aurora. Nag-rides ako mag-isa. And welcome to Erica's vlog. Ang gulo ko today. Kasi sobrang gulo ng buhay ko. Yan. So, yan. Mamaya na muna guys, picture taking muna tayo.
Sa iba na ako eh. Dito, sa gitna. May picture mo ako dito. Oh. Sa tama ko, dali. Tama ba yan? Dito. Saan? Layo naman yan. Ha? May CCTV. CCTV? Yun na. Dito, seryoso. Oo nga no. CCTV sa taas.